magandang umaga sa inyong lahat. Hopefully, safe kayo dyan. Stay at home lang. So ngayon, while you are stay at home, ito ang tamang panahon matutong magnegosyo. Kahit nasa bahay lang tayo, pwede tayong magnegosyo through online or sa mga kaibigan natin, pwede natin silang pa-orderin. So, paano gagawa ng masarap na Yema cake? So, share ko sa inyo ang ingredients ko. So, ipapakita ko lang ang ingredients. So, may chiffon cake na tayo, ready for toppings na. So, ang gagawin na lang natin is yung Yema toppings. So, may 8 egg yolks na tayo, na-separate na yung egg whites. Then, kailangan ng 1 can carnation, 1 can condensed milk, 50 grams butter, 1 tablespoon lemon juice, half teaspoon salt o asin. Ang kailangan natin ng vanilla is 1/2 teaspoon. Same yellow food coloring, 1 teaspoon din ang kailangan natin. So, ang unang gagawin is hahaluin lang yun natin din yung egg yolk. After mahalo, ilagay lang natin yung condensed milk. Half teaspoon. Then, maglagay tayo ng vanilla. Half teaspoon din. Then, food coloring. Half teaspoon. So, mamaya, pagka lagay natin sa double boiler kasi nagpainit na ako ng tubig. Pag mainit na, bago na ilagay na natin yung butter. So, haluin lang ng maigit. In one direction. Okay na. So, ilalagay na natin sa pinakuluan. Toppings ng cake. So, ngayon, ang kailangan natin sa pag-toppings ng cake, itong mixture, Yema, then cheese. So, pagkatapos natin may toppings, ilagay natin dito sa lagayan. Kasi may order tayo,